What's up mga ka-river? Good morning, good morning. So mayroon na naman tayong bagong toys mga ka-river. Sino kayang nagpadala nito mga ka-river? So ano kaya ito mga ka-river? Parang shotgun mga ka-river ang aking bagong fishing toys. Sana all. Nice. Salamat sa aking sponsors mga ka-river. So i-unbox na natin to mga ka-river, ano? Ano kaya ito? Let's go mga ka-river. Oh my God! Wow! May bago na naman tayong fishing toys. Let's go. So ito na mga ka-river, mag-unbox na tayo ng fishing toys ko. Parang shotgun nga, ano? Pero let's check this out mga ka-river. Maraming salamat sa nag-sponsor sa akin, kay Master Kasyokoy Idol. Sana all. I love you Idol. Master Kasyokoy ang nag-sponsor nito. So maraming salamat sa iyo Master Kasyokoy, no? Ang ganda, oh. Kasyokoy is real. Parang fishing reel mga ka-river. So let's open. Buksan na natin to. At salamat din kay Biwas Pilipinas sa mga Team Bayota. Oh my God! Wow! Maraming salamat sa inyo, especially to my Master Kasyokoy. Open na natin to mga ka-river. Saan tayo magsisimula? Dito sa may bandang dulo. First time kong mag-unbox nito, ah. Parang masugat, oh. What? What the? Ito. Wow. Very nice. Ayan. Iwain natin dito. Ano to? Karton, no? Sa butas nun. Dire-diretso lang ang hiwa. Ganda. Gamit natin tong cutter mga ka-river. Maraming salamat. More blessings po sa nag-sponsor. Uy, baka naman matamaan yung ano. Ito yung fishing reel yata, oh. Diretso lang ang iwa. Ayan. Matalim itong ating cutter. Ang ka-river. Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan na ang ating fishing reel mga ka-river. Ang ating toys unboxing. Galing pa to ng Taiwan, no? Wow. Ito siguro yung rod. Flex. Ang ganda ng pagkakapackaging niya. Itong bubble wrap, kulay black. Pwede yung paglaruan. Wow. Is this real? Is this real? Fishing reel? Wow, this is real. Fishing reel. Sana all. Paano kaya i-assemble to? This is real. Fishing reel. Maya ka, dyan ka muna. This is real. Fishing reel. Wala na bang naman to? Tapon ka dyan.
So ito mga ka-river, Okuma steel Okuma. Madulas pa, bilangis pa. Sana all. Sana all. Okay. Pag-aaralan natin to, paano assemble ito. Itong fishing reel. Charan! Ito na. Kaya ito. Ito yung rod niya. Fishing rod. Fishing rod. Oh my god. Charon. Fishing rod. Tsaka reel. Unboxing. So wala pa siya. So yun mga ka-river, no? Maganda. Sasalpak lang yata rito to. Oh my god. Malambot. May pang benwet na tayo mga ka-river. Charan! Cute ah, red. I love red. Mahaba din siya. Yung pink. Fighter. E-point fighter. Ayos mga ka-river. So wala, magagamit natin ito mga ka-river. So that's it. Fishing rod saka fishing reel. So kailangan na lang natin ng floater saka sinker. Not bad, okay na yan. Thank you very much sa nag-sponsor, Master Gashoy. Thank you very much. Hanggang sa muli. At magagamit natin sa next vlog natin. One of the best traditional fishing, pagbiliwas, fishing hook. Okay. Thank you very much mga ka-river. Let's go.